Good morning at welcome sa panibagong araw at vlog na naman natin. So ngayon nandito na ako sa Manila, balik na rito. At ngayon magpapakarwas muna tayo kasi sobrang dumi na nitong sasakyan ko dahil galing tayo ng Bicol. Umuulan sa daan kagabi, kahapon. At ngayon papakarwas natin siya. At hindi lang yun, ipapasanitize din natin para malinis talaga. Yan, so let's go. Punta tayo dun sa suki nating car wash. Travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. Magpapakarwas muna tayo ngayon kasi sobrang dumi pag galing ng Bicol. Pakarwas muna natin siya. At hindi lang yon, papausukan din yung sanitize. Sana wala gaanong nagpapakarwas doon para makasalang tayo kasi minsan sobrang puno. At naway sana naman ngayon maluwag para yun pakarwas tayo. At yun na nga, papasanitize natin to yung umuusok dito sa loob. Sobra kasi lakas ng ulan kahapon, maputik. Ay di na magano kalakasan, kaya lang pag ganong long drive yung biyahe, pag talagang bumalik ka dito sa Manila, madumi yung sasakyan. So kailangan palinis natin ng maayos muna ngayon. Sana wala gaanong customer. Parang uulan na naman. Oops. Naku, parang puno. Naku, yari. Puno nga. So balik tayo mamaya. Dito yung suki nating karawan sa kaliwa. Balik tayo mamaya. Ay, hindi, may bakante siguro dito. Car wash. Okay. Okay, dito bakante pala. Yan. Much later. Yan, pakarwas mo natin si travel body natin, no? Sobrang dumi. Yan. Mamaya niyan, malinis na paglabas natin dito. Madam, papausok ka na? Oo. Sagad yung aircon. Opo. Yan. Yan, okay na yan. Bakit po yung likod? Ako naman. Nakalimutan ko. Pinuha ako ng likod. Nakalimutan ko. Bakit nga pala? Sa ulo ko. Nabilis kasi. Kaya gano'n.
2 hours later. Yan. So napakabango na naman ang ating travel body, ang kabayo ko. Yan. Ang bango-bango na naman niya. May nakalimutan pala ako. Teka. Kailangan din natin na-check yung ating gulong. Kasi lumalambot yung niya. Siguro may butas yung isang ko dito, gulong, kasi madalas lumambot yung niya. Teka, check natin. Kahangin lang, pero pag chinek ko, na naman malambot. Teka, check natin. So kailangan pumunta tayo ng vulcanizing shop para ma-check yung ating gulong. Kung may butas, siguro may maliit na butas yan kasi kadadagdag ko pala ng hangin. Sabihin, pinantay ko lahat yung niyan. Ngayon parang malambot ng kaunti, kaya dali natin doon sa expert na vulcanizing. Balik tayo sa MacArthur Highway. So balik tayo doon. Ito naman yung isang kaibigan din nating car wash dito, pero parang wala kasi silang smoke sanitize nung katulad nun yung ginawa dito. Kaya dyan tayo sa kabila. Diyan kasi talagang meron at kompleto ng gamit sila dyan. So dito yon sa may Motolite. Napakaraming motor, kaya doble ingat at dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. Ayan dito. Ayan, ito yung ating tropang vulcanizing. Siguro kasi laging lumalambot. Siguro may maliit na parang thumbtacks lang nakaan dyan. Ayan. Yan, lublub sa tubig. Natin kung may butas. Much later. Yan, natapos na tayo pakarawas, sanitize at magpa-vulcanize na din kasi nga madalas lumalambot yung isang gulong ko doon. Sigurado may maliit na butas to, kaya yun nga matagal hinanap ng vulcanizing kasi sobrang liit lang talaga, parang maliit pa sa butas ng karayom. Kung hindi niya dinagdagan ng hangin yung gulong, hindi niya makikita yung butas na sumisingaw, kaya yun nakita rin at nagawa. Maraming salamat na naman pala sa panonood nyo ng aking vlog, at may shoutout lang tayo, yung mga nagre-request ng shoutout. Yun, shoutout kay Sir Jose Ocampo at kay Sir Ramil Villanueva. Yan, shoutout po sa inyo. At siyempre, maraming salamat ulit kay Sir Alvin Sumayo, from Manila to Bicol and Bicol to Manila. Siya yung naisakay ko, pati na rin yung pamangkin at kapatid niya. Sir, maraming salamat po sa inyo. Napakabait nyo. Sana dumami pa ng dumami yung blessing na dumarating sa'yo, at naway okay po kayo. Maraming salamat po. Sana next time ulit, pag may biyahe ako, matapat din yung uwi mo ng Bicol at biyahe ko. So yan, thank you po sa panonood nyo ng aking vlog sa araw na to, and God bless sa ating lahat.